Tagalog kasi ng cheap, mura. Ano naman ang Tagalog ng expensive? Expensive. Oo. Eh di, magastos, malaki, mahal ba? Mahal din kita eh. Wow! Ano naman Tagalog ng expensive? Mahal. Mahal din kita. Mahal. Namiss na kita, mahal eh. Pwede pa yakap, mahal. Naku, baka makita ko ng asawa ko sa TV. Ang Tagalog kasi ng cheap ay mura. Anong Tagalog ng expensive? Anong Tagalog nun? Di ba yung cheap, mura, mumurahin. Ano naman yung yung expensive? Mahal, gano'n. Mahal. Mahal, I miss you. Ba't di ka na nag-chat sa akin, mahal? Yung ano ba yun? Yung Heritage Hotel? Heritage? Yung Baclaran, saan ba yun? Doon po po. Doon, Baclaran.